Hi mga ka-idols! Welcome back sa ating channel. Andito na naman ako para mag-ikain, maki-get together. So habang hinihintay namin yung ibang kaklase namin, yung iba bisibisihan lang, kwentuhan muna kami. Shout out kay Mate Jolios. Ayan, kwentuhan sila, saya-saya nila. Habang busy si Miss Wendy. So ayan, nagluluto na yung pinsan ko si Jenny. Classmate ko po siya. So ayan, masarap yung luto niya. Lumpiang Shanghai, gulay. Nanti mo naging kaya mo nagagawin ni. Tayo ko kontra na, tana. Yan, ito kay laban sa akin. Matibay yan saan ko, wala bantay tumanahin mo ta. Pero naubik ni Balo ito. So guys, luto na yung lumpiang Shanghai. At may dala na rin akong onday. So ayan, magkapartner. Habang wala pa yung ibang classmate namin, dahil may get together kami ngayon, kain-kain muna habang hinihintay yung ibang classmate namin. Nagutom din si Liwen. Masarapan sa Shanghai. Yan guys, nakiselfie na din ako. Habang sila'y nakikwentuhan, sabay kain. So makichismis muna tayo. Magulukot na ako to dyan. Mamaya ka na kakupangod sa mungyo. Kala-kali, magulukot na. Doon po tatampo lang. Ay, taga-kalabang kubang. Ang order di manay. Pero nukin mo lang ito. Kabilangan ko lang may puno. Iilan lang kaming pumunta sa get-together namin. Si Met, Lods Mandrake, Jenny Martinez, Mary Merlin, Julius, Insan Jean, Rendon, Mylene. Sweet nilang dalawa, oh. Si Insan kun Jenny. Busy pa siya habang nagluluto ng Shanghai nuggets na merienda namin. Habang hinihintay namin yung luto niya, nauwaw ako. Buti na lang masarap yung luto mo, Insan Jenny. Nagustuhan ni Metre sa studio. Lakihan lang ng sugo, walang nakakita. Hanggang sa muli mga ka-idols.